mega love shoutout sa inyong lahat. Bago ko umpisa ng vlog na ito, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po araw-araw kayo updated sa aking mga video. Si Maria nagkagusto kay Pedro, maski si Pedro na daiman in trabaho. Sige sana ang istambay sa kanto, kaya si Maria na sana ang matrabaho. Si Maria nag-apply na Japayoki, nagduman sa Japan para magdanser. Sa hapon si Maria nagbaile, si Yamamoto sa iya nakadiscover. Si Pedro pag-abot ang panahon, nagparang paligid na sana nilata. Naglalaw maguli si Maria, baad lamang tawanan siya nin kwarta. Oh, mahal, my sweetheart, nagutom na ako. Anong kakanon? Tago niya. Oh, yan na ang kamote, pasensyahan muna yan, tadae, panimbaga. Anong nani? Permi na lang kamote sa kong tulag. Aloy lang na rebel. Kahirap man si kumpadre, kan siya maglarga pa Saudi. Si Mare naginang maarte, terminal lang siya sa parte. Sa matyungan, pag-abot kan bangyo, diskohan. Mga aking napapabayaan, halos mayon ang kinakakan. Kuni ka pa di kaliwaon, kan sa imong magayon na agom. Inasanaan sa imong isipon, pait sana, dakol pa dyan. Kung kaipuhan mo ang babae, duman sa muya talagang grabe. Dakol duman ang kurang na daraga, sige na, dakol duman. Kung ikada ipagsimbagon, tandaragang si mong iniilusyon. Doon mo man ka na lang sa sursukon, maglukso ka na lang sa Paguna ko ika sa kuya, sa buhay ko dai mawawara. Kadakol mo sa kuyang pikto ka, nganit sanang paka sa lantaka. Waman ako na nagtubot si mo, naniwala sa kabuwaan mo. Ikapalan sarong manloloko, nagmana ka, iama mo. Swerte bagay si mong giga, pati sa ako ginayoma. Pagmati ko na sa langit na, bagawala ka na, pain ka mudas ka. Ay lang panog
magayon na daraga, magayon na daraga. Ang lawas niya, karon na cola-cola, karon na cola-cola. Pati kolor niya nagitom na, di balik na, Miss Universe man ang forma. La bandera nagitom na, sa kalalaba nakalos na. Oy, Koryo, ay di ng utang mo. Master. 2 kilometro ang listahan mo. Oy, Koryo, hari pag-uro arte na mayo kanin kwarta, basta bayadin na. Ay naku, Koryo, hari pag-uro, babantayan ta ka. Pag-save mong tinabla, ipabitan ta ka. Uy, darling, mga dig na panahon ba? Medyo apega talaga ako minyan. Sumasunod na Lunes na sa namuna. Sige na, darling. Mayroon pa naman ako na ibang mautangan. Intindihan mo man ako? Diba, naglilihi ka na naman. Look, talagang guryo ka. Master. Maguro handa ka na. Tas sa sunod mong Lunes, may supina ka na. May isa sa aming baryo, iguaning bagong uso. Master. Luma ng mga tao, naghilig sa disco. Buon sa kahagian, hanggang sa soltero. Si nanay, si tatay, kurang na daraga, pati man si lolo. Ining sa kuyang lolo, iguaning na bisto. Sarong bakasyonista, magayon na daraga. Master. Masingan higurang na, tulos-tulos nagforma. Sa iyang binisita, big ilusyonan niya, siksing bakasyonista. Ang pag-iingat-ingatan ko, ang mga tuhod kan lolo ko. Taguan naghihilot kung ang tuhod niya ay nagkukulong. Hindi ang tandaan ko, Master. tama kong lolo. Matay sa tuhod mo kung nagkukulong, pupupon mo ng maso. Maabot na ang birthday ko, tapos ka mo imbitado. Maluto ko ng ginatan, nganing maugmang karakanan. Maubos man ang handa ko, maluto pa ako otro. Alam ko Master. na ining plano, gabos ka mo maimpatso. Simbagon mo sana ako, maugmaga ni gusto. Ta ako, milyonaryo, 5 agom ang kaya ko. Ikasal ka sa alahas, punon ang bilog mulas. Master. Hoy ne, simbaganaan, soltero.
Maski ano ang gusto mo, gabos akong itatao. May mansion ako as in palasyo, Mercedes-Benz, aeroplano. May submarino pa ako, 8 hektaryang kampusan to. E Master. Aine, simbagana. Ay, simbagan naman, pusong nasasakitan. Nga't ko sa saing mo, ikasana ang mahal ko. Ay, mahera ka, magayon na Master. talaga. Magkumusta na ako, ikasana sa buhay ko. Sobrang halangkaw ang pagmawag ko, ako sa imong simbagon. Magdas ako, ang pangako ko, sana sa imo, ikasana ang mamumukla. Master. Si Maria nagkagusto kay Pedro, maski si Pedro na daiman in trabaho. Sige sana ang istambay sa kanto, kaya si Maria na sana ang matrabaho. Si E Maria Master. nag-apply na Japayoki, nagduman sa Japan para magdanser. Sa hapon si Maria nagbaile, si Yamamoto sa iya nakadiscover. Si Pedro pag-abot ang panahon, nagparapaligid na sa nanilata. Naglalaw maguli si Maria, baad lamang tawanan siya ning kwarta. Oh, mahal, my sweetheart, E Master. nagutom na ako. Anong kakanon? Para sa mga parainom na plato. Oregon, I'm stuck. J-Rocky 2013. Magiling sa inuman daw ang sulusan na siya. Pag nasubrahan sa alak grabe naman ang pasali. Sige ang gasig-gasig, pulutan man sa naman eh. Pagkulit niya sa karan, ang akong papangkulon. Bigiyawang ng ginubol na datang sisitaon. Kaya bago mag-inom sa tuyong baga, isip ko na bago mag-inom, magpaalam sa kapag. Ka na, tumulit ka na, buyog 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 ka na, tumulit ka na. Masilamon mag-inom lalo na kung malipon, masilamon mag-inom lalo pulutan ulit. Masilamon mag-inom lalo na kung may pang-inom. Kailangan mag-inom kung ikasarubo ang sarubo ay makukuha at kurang papahanda mo. Pero bago mag-inom dapat iwanan na ininuman. Bago mag-inom dapat iwanan ang pagmumutan. Bago mag-inom dapat iwanan ang pagtipan. Buyog ka na, tumulit ka na, buyog ka na, tumulit ka na, buyog ka na, Po tatapusin ang aking video ngayon. Uli, nag-mag-love shoutout sa aming pinakamamahal at pinakagwapong admin, Pinoy Biker Italy.
at sa kanyang pinakamamahal na asawa, si Ma'am Kamahalin. Yun, at kapatid ng ating Pinoy buyer na si Boss Jonathan Secondes. May love shoutout po sa inyo lahat. At sa lahat ng Team Repsol, mega love shoutout po.